Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Alver. Taong 1960, Kabintan, Leyte. Matagal nang bukod tangi sa paningin ng marami itong si Alver. Mula pagkabata niya, hindi man lang niya maranasan na mabuhay ng masaya kasama ang mga bata sa lugar nila. Malimit kasi sa mga ito, iniiwasan siya, buhat sa paniniwala ng mga taong nakakakilala sa kanya. Ayon sa mga matatanda na noong isinilang itong si Alver, meron siyang kakambal na demonyo. Oh, tama kayo nang narinig. Kasabay niya yung lumabas sa sinapupunan, subalit pagmulat ng mga mata nito, dali-dali yung tumakbo papalayo. Nagawa pa nitong masugatan ang kumadro ng tumutulong sa kanila bago yun tuluyang makatakas. At magmula noon, kumalat na ang kwento ukol sa kanya. Marami ang nasindak sa pangyayari at halos araw-araw merong nagpoprotesta na palayasin na ang pamilya nila. Ngunit sa pamamagitan ng maayos na pakikipag-usap ng kanyang ama, nabigyan sila ng ikalawang pagkakataon na manatili sa lugar na yon. Ang problema lang, hindi nakalimutan ng mga tao ang tungkol sa nakaraan ni Alver. Bagay na naging daan upang sa murang edad niya, makaramdam siya ng pangungutya at mga masasamang salita mula sa ibang tao. Kapag lumalabas siya noon ng bahay, palagi siyang umuuwing umiiyak dahil sa mga masasamang salita ng mga ito kahit wala naman siyang ginagawa. Medyo nabawas-bawasan lang din noon ang ganoong sitwasyon nang mapalitan ng punong barangay ng baryo. Ikinatuwa naman yon ng kanyang ama, kaya naman kahit papaano napanatag na rin sila. At sa paglipas ng mga araw at taon, palaging nasa tabi ng kanyang mga magulang itong si Alver. Kaisa-isahan lang kasi siyang anak dahil magmula noong isinilang siya, medyo na-trauma na rin ng mga magulang niya. At kahit gusto pa nitong magkaroon ng supling, nangako ang mga ito na siya na ang huli. Ayon sa kanya, matagal na sila noong nagtiis sa baryo. At nung makabuo na sila ng pera para sa bahay nila, agad nila itong itinayo upang makalipat ng mas maaga. Pinili nila noong manirahan sa dulong bahagi ng baryo, gawa ng hindi na yon gaanong nararating ng tao. Pinangingilagan din yon sa kanilang lugar dahil marami noon ang naniniwala na meron umano roong nagtatagong pamilya ng mga aswang. Ngunit sa halos isang dekada mahigit na paninirahan nila Alver sa lugar, wala naman silang napansing kakaiba. At ang mas nakakatuwa, taliwas sa inaakala ng marami ang naranasan nila. Sa lugar na yon pinuno, paunti-unti niyang nalasap ang kaligayahan ng buhay. Dito rin niya napagtanto na hindi niya kailangan ng kalaro upang maging masaya. Sapat na sa kanya ang mga magulang niya na araw-araw katuwang niya sa lungkot at saya. At sa pagsapit ng taong ito, hindi may pagkakailang may sarili na siyang pag-iisip. Ayon kay Alver Pinuno, na sa edad niyang 20 anyos mahigit, para na siyang matanda kung magsalita. Bawat bagay na lumalabas sa kanyang bibig, marami ang ibig sabihin, kaya kahit ang mga magulang niya, nahihiwagahan na rin sa kanya. Isipin ninyo, wala naman silang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan, pero siya, napakaraming alam ukol dito. May mga kinukwento rin siyang kaganapan na hindi makamundo, kaya kapag nakikinig ang mga magulang niya, gulat at pagkamangha ang nararamdaman ng mga ito. At kahit anak lang siya, di hamak na mas marami itong aral na nakukuha sa kanya. Kung hindi nyo kasi naitatanong, mahilig siya magbasa ng libro. Bagaman purong mga Biblia lang ang pagmamay-ari ng kanyang mga magulang, hindi siya nananawang basahin ito. At sa loob ng ilang taon, paulit-ulit niya itong binuklat at kinabisa. Di naman siya noon pinapansin ng tatay niya dahil sa alam nito na purong mga kabutihan ang makukuha niya sa binabasa niyang libro.
Inakala rin ito na habang buhay na silang matatahimik, pero pagsapit ng buwan ng Nobyembre, meron itong nadiskubring kakaiba sa anak niya. At nagsimula ang lahat noong makita niya itong parang may kinakausap na isang matandang puno ng akasya na nasa likod lang ng bahay nila. Dala ng pagkagulat, hindi ito nagdalawang isip na kumontra. Isang gabi, matapos ang kanilang hapunan, niyaya siya nito na magpahangin sa labas. Sumunod naman noon si Alver, gawa ng palagi naman nila itong ginagawa. Yun din ang panahon nila ng kanyang ama, upang makapag-usap ng maayos ukol sa mga problemang kinakaharap nila. Ngunit di pa man siya nakakapagsimula, bigla siyang natigilan sa pag-iisip nang marinig niya itong magwika ng, "3 araw na kitang pinagmamasdan, anak. Maaari ko bang malaman kung sino ang kausap mo sa punong nasa likod ng bahay? Nababahala na kasi ako sa'yo. Hindi ko maisip kung nasa katinuan ka pa ba o nasisiraan ka na ng ulo. Pasensya ka na, anak, pero kailangan mo na ata sabihin sa akin ang totoo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bahagya siyang napatahimik. At paunti-unti, napasilay siya sa kanyang ama na kasalukuyan noong nakaharap sa kanya. Pagpang-abot ng kanilang paningin, seryoso siyang sumagot dito ng, "Ang kakambal ko ang kausap ko, tay. Naninirahan siya sa punong yan at nung lumipat tayo, lumipat din siya rito. Araw-araw niya tayong nakikita at palagi niyang sinasabi sa akin na gusto rin niyang mapabilang sa ating pamilya. Ngunit alam ko na hindi ito maaari. Ordinaryong tao tayo, itay, at ang kapatid ko hindi. Tanggap ko siya. Pero ang tanong, matatanggap niyo rin kaya?" Pagkasambit niya ng mga kataga, dito na mas lalong naging interesante ang kanilang pag-uusap. Alam ng kanyang ama na hindi siya nagsisinungaling, kaya naman itinuloy-tuloy nito ang pag-uusap nilang dalawa. At sa loob ng ilang minutong palitan ng sagot, dito nito natuklasan ang tungkol sa malakas na ugnayan ng dalawa. Pagtatapat ni Alver, kahit isang demonyo ang kanyang kapatid, napakabait nito sa kanya. Magkaiba man ng panig na kanilang pinaniniwalaan, hindi nagbabago ang maganda nitong turing at pakikitungo. Ngunit nang marinig ito ng kanyang ama, pabulong siya nitong binalaan ukol dito. Ayon sa tatay niya, kailan may hindi maaaring pagkatiwalaan ang mga masasamang uri ng nilalang dahil sa hindi nito matatalikurang personalidad. Dagdag pa nito na, maraming demonyong nagpapakabait sa harap ng mga biktima nila upang hindi yun maghinala sa panlilinlang na kanilang ginagawa. Pero nang marinig ni Alver ang tungkol dito, hindi niya yun pinaniwalaan. Ayon sa kanya, hindi lahat ng masama ay masama na. Marami rin sa mga itong sinusubukang magbago, alang-alang sa kanilang mga minamahal. Mariin din niyang inilahad na ganon ang nangyayari sa kanila ng kanyang kapatid, kaya lahat ng sinasabi nito ay kanya ring pinagkakatiwalaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tila bang nalalagyan na yon sa walang katapusang debate. Minsan, hindi sila nagkasundo, gawa ng magkaiba ang kanilang paniniwala at prinsipyo. Kaya naman nang mapagtanto ito ng tatay niya, minabuti na lamang nitong tumahimik na. Basta, hindi mo ako makukumbinse tungkol sa bagay na yan. Bahala ka, anak. Ang sa akin lang naman mag-ingat ka. Alam mo naman ang panahon ngayon, masyado nang delikado. Pagkasambit nito ng tatay niya, dali-dali naman itong pumasok sa loob. Siya naman noon, nagpaiwan sa labas upang pag-isipan ng kanilang mga napag-usapan. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya, hindi niya pa rin mahanap-hanap ang punto ng kanyang ama. Kung isipin kasi, sa kanya lang nagkakaroon ng ugnayan ang kanyang kakambal, kaya walang ibang makapagsasabi ng ugali nito maliban sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman siyang napasipat sa puno ng akasya.
May narinig kasi siya noong pagsitsit, kaya naman agad niya itong nilingon dahil sa alam na niya kung kanino ito nagmumula. Pagsilay niya rito, doon niya nasilayan ang kanyang kakambal na nakaupo sa mga sanga ng puno. Kapansin-pansin ang puti at ginintuan nitong buhok na nangingibabaw sa napakadilim na paligid. Agad din niyang nasilayan ang namumula nitong mga mata, kalakip ng mga pangil nitong nakangisi sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, dali-dali yung lumundag hanggang sa makalapit na ito ng tuluyan. Yun nga lang, para hindi yun masilayan ng kanilang mga magulang, pasimple itong nagtago sa talahiban. Psst! Kumusta ang pag-uusap nyo? Mukhang hindi naging maganda ang desisyon ni Itay sa ating pagkikita. Bungad na wika ng kakambal niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, pabulong naman siyang napasagot ng, "Hayaan mo lang, ganyan naman talaga ang ugali ng tao eh. Kapag hindi maintindihan ng isang bagay, kagagalitan ito. Wala silang panahon na magsiyasat ni magdiskubre ng totoo. At bilang tayo nakakaintindi, mas maganda na hayaan na lang natin. Sa bandang huli, pamilya at pamilya pa rin natin sila." Pagkasambit niya ng mga kataga, ngumisi lang naman ang kapatid niya, sabay sagot ng, "Pero, hindi ko nagugustuhan ang inaasal ng mga tao sa baryo. Matindi ang ginawa nila sa'yo. At kahit matagal na yung nangyari, hinding-hindi ko pa rin to nakakalimutan. Ano sa tingin mo? Dapat ko na ba silang paghigantihan? Tamang-tama, mag-iilang buwan na rin ang nakakalipas, magmula nang makakain ako ng tao." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang umalma. Hindi naman kasi ganun ang napagkasunduan nila, kaya nung sinabi ito ng kapatid niya, medyo nagalit siya. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, kusa na nitong binawi at ayon dito ay isa lamang yun biro. Kaya naman imbis na sumagot, minabuti na lamang niyang ibahin ang paksa na kanilang napag-uusapan. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi na rin ito nagtagal. Batid kasi nito na pinagmamasdan sila ng kanilang ama, kaya naman mas pinili na lamang nitong umalis. Lumipas ang mga araw. Medyo naging madalang na ang kanilang pag-uusap. Madalas na kasi wala sa puno ng akasya ang kapatid niya, kaya hindi niya na ito gaanong nakakausap. Inakala rin niya na bumalik lang ito sa bundok, pero lingid sa kanyang kaalaman, may ginagawa na pala itong kababalaghan. At nalaman lang niya ang tungkol dito noong meron ng taga-baryo ang sumadya sa kanila para magsumbong ng isang karumal-dumal na pangyayari. Ayon dito, may nangyayaring patayan sa sentro at ang pinagbubuntunan ng sisi ng karamihan walang iba kundi siya. Dagdag pa nito na pupuntahan sila ng grupo maya-maya para makakuha ng rason kung bakit niya ito ginagawa. Mariin din itong inilahad na maraming saksi at nakakita sa mukha nito kung kaya't wala silang maitatanggi. Subalit nang marinig niya ang tungkol dito, paulit-ulit niyang sinabi na hindi siya lumalabas ng bahay nila. Dagdag pa niya na wala siyang kinalaman sa mga pangyayaring yon, kaya naman kung hindi siya nagkakamali, maaaring kagagawa nito ng kanyang kapatid. Ngunit nang marinig ito ng taong nagsumbong, hindi ito naniwala. At ayon dito, mas mainam na magpaliwanag na lamang siya sa mga pamilya ng biktima. At sa loob ng ilang minutong pag-uusap, dito niya nalaman ang tungkol sa dalawang batang dinukot umano ng nilalang. May kinuha rin itong sanggol na nasa 7 buwan pa lamang ang gulang. Dagdag pa nito na, marami na ang naghahanap sa kinaroroonan ng mga biktima, pero sadya itong nahihirapan dahil sa kawalan ng bakas na maaaring makapagturo sa mga ito. Hindi na rin umaasa ang pamilya na buhay pa ang kanilang mga mahal sa buhay, kaya malakas ang tsansa na pupunta yun sa kanila para ilahad ang kanilang puot na kasalukuyang nararamdaman.
Hindi rin malabong magkagulo ang mga ito, kaya hanggat maaga pa, mas mainam na ihanda na nila ang kanilang mga sarili. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, taos-puso ito ritong nagpasalamat. Inabisuhan din niya yon na bumalik na sa baryo, nang sa gayoy makasagap pa ito ng mga karagdagang balita kung sakali man. Subalit nang marinig ito ng lalaki, mariin itong inabisuhan ng kanyang ama na hindi na ito babalik sa kanilang tahanan sa araw na yon. Masyado na kasing mainit ang mga tao, kaya ayaw niya na tong madamay pa. Pagkatapos naman itong mailahad ang kanyang sagot, nagmamadali naman yung lumakad papalayo. Si Alver naman at ang kanyang ama, naiwan sa bakuran, tulalang pinag-iisipan ang mga susunod na gagawin nila. Kinahapunan, matyaga na silang naghintay sa pagdating ng mga ito. Ang problema, kahit medyo papasapit na ang gabi, wala pa rin silang nakikitang mga tao. Akala nila hindi na yun darating, pero sa kasagsagan ng kanilang pagtulog, dito nila narinig ang mga malalakas na pagkatok. Kung pakikinggan, mahinahon naman ang mga dumayo, kaya naman buong pagpapakumbaba nila itong binuksan. At nung makaharap na nila ang mga ito, mahinahon nilang pinapasok ang ama ng mga biktima upang magkaroon sila ng makabuluhang pag-uusap. Isinantabi rin nila ang kanilang mga hidwaan para naman matapos sa lalong madaling panahon ang kinakaharap nilang si Galot. Yun nga lang, sa hinaba-haba ng pag-uusap, hindi naging maganda ang kinahinatnan. Maraming pagbabanta ang nangyari, at kahit anong gawin nilang pagkumbinsi, hindi natinag ang mga paniniwala nito. Matapos ang naging pag-uusap, umalis ang grupo. Medyo naniniwala kasi yon sa mga sinabi ni Alver, kaya pansamantala hinayaan sila nito. Kinabukasan, naging mapayapa naman ang kanilang tahanan maliban sa parte ng bakuran kung saan naroon ang matandang puno ng akasya. Magmula kasi noong inilahad niya ang tungkol sa kapatid niya, dinumog na ito ng mga tao. May mga dinala rin itong albularyo upang makontra ang mga depensa nito laban sa kanila. Di pa nakontento ang mga taong yon. Nagdesisyon silang balatan na ang puno upang tuluyan na itong mamatay. Naniniwala kasi sila na lalabas ang kakambal niya kapag napatay na ang tirahan nito. Masakit man para sa kanila na makita ang ganoong estado, pilit silang nagbulag-bulagan upang makaiwas sa nalalapit na gulo. Dumaan pa ang mga araw. Hindi yun tinigilan ng mga taga-baryo. Halos makailang beses na rin nilang nalibot ang paligid nito. Ngunit sadyang hindi pa rin sila nakukumbinse sa kanilang mga nasisilayan. Hindi nagtagal, bigla namang nagimbal ang mga tao roon nang may makita itong balabal ng sangkol. At ang balabal na nakuha nila, katulad ng balabal ng batang nawawala. Kaya naman ang masipat yon ng pamilya ng biktima. Sa sobrang galit nito, agad yung kumuha ng sulo para silaban ng puno. Di pa yun nakontento. Binuhusan nito ng langis ang paligid, dahilan para mas lalong lumaki ang apoy. Marami ang pumigil noon sa padre de pamilya buhat sa mga punong madadamay katabi nito, pero hindi yun nagpatinag. Patuloy lang yun sa pagsilab hanggang sa biglang may umusli na itim na kamay mula sa parte ng katawan nito kung saan yun naroon. Napakaitim ng kamay na yun, pinuno, kaya pagsilay dito ng mga tao, agad yung binalot ng matinding takot. Lahat dali-daling nagsiatras, maliban sa lalaking sumilab nito. Maya-maya pa, dito na nakita ng mga tao ang unti-unting pag-atras ng lalaki habang nakahawak sa dibdib nito. Huli na nang masilayan nila na nagkaroon palayo ng malalalim na butas sa dibdib kung saan naroon ang puso. At sa sobrang dami ng dugong nawala dito, segundo lang ang pagitan bago yun panghinaan at bumagsak sa lupa. Matapos ang pangyayaring yan, dito pa lamang nila naisipan na ito ay lapitan para tulungan.
Ang kaso, paglapit dito ng mga tao, nadatnan nila na wala na yung buhay. Sinubukan nila itong dugtungan pero pagdating nila sa baryo, isa na yung matigas na bangkay. Tumulong pa noon sila Alver Pinuno, kaya nasaksihan niya kung papaano magdalamhati ang pamilya nito. Akala nila, hindi sila nito mapagbubuntungan ng sisi dahil sa nagmagandang loob na sila, pero laking gulat na lamang nila nang bigla silang pinalibutan ng mga kapamilya nito. Galit na galit sila nitong dinuro habang walang habas na pinagmumumura. Sinubukan nilang magdahilan pero di na sila nito pinagbigyan. Ilang minuto pa ang lumipas. Tumaas na ang tensyon sa pagitan nila hanggang sa nabugbog na nito ang kanyang ama na nagpapaliwanag lang. Si Alver naman, tinulak ng tinulak hanggang sa makadikit na siya sa dingding ng isang bahay. At nung akmang pagkakaisahan na siya, pumagit na ang isang residente doon. May mga namagitan na ring tauhan ng barangay, kaya naman natakasan nila ang sitwasyon. Ngunit, pagbalik nila sa kanila, bumungad ang mas matinding gulo. Yung bahay nila, nadatnan nila na halos maabo na. Lahat ng ginamit nila wala na silang naisalba. Gawa ng yung nanay niya, pinigilang mag-alsa balutan ng naiwang kadugo nung namatay. Umalis lang din ang mga ito nang masipat na sila nitong malapit na. Dahil sa pangyayaring yon, dito na hindi napigilan ng tatay niya ang magalit. Walang pagdadalawang isip itong sumugod sa baryo, ngunit ang kinahantungan nito ay ang sarili nitong kamatayan. Huli na nang malaman nito ni Alver, gawa ng pinili niyang manatili sa kanyang ina na umiiyak. Sinubukan din niya noong pigilan ng tatay niya, pero dala ng bugso ng damdamin nito, hindi yun nakinig. Matapos naman niyang mabalitaan ang tungkol dito, di siya nakaimik habang yung kanyang ina mamatay-matay sa kakaiyak. Marami rin ang nakisimpatya sa kanila, gawa ng pagkatapos ng insidente, tila bang naliwanagan na rin ang pamilya ng mga salarin. Ngunit lahat ng depensa ng mga ito, hindi niya tinanggap. At para mas lalong kumapit ang puot sa kanyang puso, sa loob ng 5 araw na lamay, wala siyang ibang pinapunta maliban yung mga taong malalapit sa kanila. Hindi nagtagal. Nang maihatid na nila ito sa huli nitong hantungan, doon na siya nagsimulang tumawag sa kanyang kapatid. Naniniwala siya na wala ito sa akasya, kaya naman nagkausap silang dalawa sa pamamagitan ng panaginip. Nga pala, noong mga sandaling yon, nanunuluyan na muna sila sa pinsan ng nanay niya. Malapit lang ang bahay nito sa kanilang lugar, ngunit hindi siya rito madalas na naglalagi. Pinipili niya kasing magpalipas ng araw sa kanilang natupok na tahanan upang makapag-isip ng kanyang mga gagawin. Kalaunan, dito na sumagi sa kanyang pangitain ang animoy pagtawag ng kanyang kapatid. At sa 2 gabi nilang pag-uusap, nalaman niya na lumipat ito sa isang matandang puno malapit sa dalampasigan ng lawa ng Hanagdan. Nang matunugan kasi nito ang panganib, di na ito nagpaalam sa kanya. Inaasahan ng kakambal niya na hindi siya nito mapagkakatiwalaan, lalo pat ang gulong yon ay may kaugnayan sa kanila. Taos-puso rin niyang humingi ng tawad sa kanyang ama dahil hindi nito inaasahan ng ganoong pangyayari. Nabanggit din ito sa kanya na ang pumatay sa taong nagsindi sa puno ay hindi siya. Bagkus ang nilalang na kasabayan niya ritong naninirahan. Mariin niyang inilahad na ipinagtatanggol lamang nito ang kanyang sarili at ang kanyang tahanan. Sa sandali kasing matupok ang puno, yun na rin ang magiging katapusan nito. At nang marinig naman ni Alver ang tungkol dito, dali-dali niyang tinahak ang daan patungo sa lawa. Alam niya na marami siyang bundok at kagubatang tatahakin, ngunit hindi niya ito ininda. Basta ang nais niya, may paghigante ang nangyari sa kanyang ama.
Nakahanda rin siyang sumugal kung kinakailangan para lamang mabigyan ito ng katarungan. At sa loob ng ilang araw na paglalakbay, dito na nabuo ang kanyang desisyon. Pagdating niya sa lawa, payapa niyang tiningnan ang napakagandang tanawin sa ibabaw nito. At sa kanyang pagmamasid, unti-unti na naman siyang binalot ng lungkot at pagdadalamhati. Pinapangarap niya noon na matutuwa ang tatay niya sa kasalukuyan niyang nakikita. Maya-maya pa, napabaling ang kanyang paningin sa isang matandang puno malapit sa lawa. At sa lahat ng punong naroon pinuno, yon ang katangi-tangi, kaya sigurado siya na dito nagkukubli ang kapatid niya. Pagpatak naman ng dapit hapon, nasilayan niya sa lugar na yon ang napakagandang tanawin sa paglubog ng araw. Maya-maya pa, pagbalot ng kadiliman sa paligid, dito na nagpakita ang kapatid niya. Nakaupo ito sa sanga ng puno habang seryosong nagmamasid. Wala rin yung sinabi na kahit na ano, indikasyon na meron din itong kinikimkim na galit. Sabi ko sa iyo, Kambal, hindi sila mapagkakatiwalaan. Ay, mga tao talaga. Kapag hindi nila kilala at nauunawaan, itinuturing nilang kaaway. Mga makikitid ang utak, palibasa, lumaking mga mangmang. Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman siya roong lumapit, kasabay ng pagsagot niya rito ng, hindi yun gagawa ng hakbang kung hindi mo inunahan. Ikaw din naman na may kasalanan eh. Dahil sa mga ginawa mo, nadamay ang pamilya ko. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang umangil ang kakambal niya. At nang hindi na ito makapagsalita pa, buong puwersa siya nitong sinunggaban. Agaran din siya nitong kinalmot sa muka. Ngunit nang magkaroon siya rito ng sugat, agad din naman yung humulma sa muka ng kapatid niya. Pagsilay niya sa nangyari, dito niya napagtanto na magkaugnay sila ng buhay. Marahil yun ang rason kung bakit labis-labis ang pag-iingat at pagmamahal na ibinibigay nito sa kanya. Makinig ka. Hindi ngayon ang panahon para mag-away tayong dalawa. Meron tayong mga kaaway at mas mainam na silang pagbuntunan mo ng galit. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, di na rin siya umimik. Alam niya na meron itong punto, kaya minabuti na rin niyang magpaawat. Matapos ang pag-uusap, magkasama nilang binuo ang plano. Nagkasundo rin sila na ang papatayin lamang nito ay yung mga taong sangkot sa pagtupok ng bahay nila at sa pagpatay sa kanilang padre de pamilya. Dagdag pa ni Alverna, huwag itong lalagpas sa mga napag-usapan sa kadahilanang hindi siya magdadalawang isip na tapusin ang kanyang buhay. Nagkakaintindihan ba tayo? Huwag mo akong susubukan. Alam mong hindi ako nagbibiro. Babala niya sa kakambal niya. At nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tahimik naman itong sinang-ayunan ang lahat ng kanilang napagkasunduan. Pagkatapos nun, magkasama na silang bumaba. Sa tulong nito, ang ilang araw na paglalakbay, nakaya nila ng isang gabi lang. Pagdating naman nila sa natupok nilang bahay, dito na naghanap ng matutuluyan ang kakambal niya, samantalang siya naman, dumiretso na rin sa bahay ng pamilyang nagmagandang loob sa kanila. Pagsilay naman ng nanay niya, marami itong naging tanong ukol sa rason kung bakit siya nawala. Dagdag pa nito na ilang beses na silang naghanap sa kanya, ngunit wala silang ideya sa kinaroroonan niya. Nang marinig naman ni Alver ang tungkol dito, minarapat niya na wag na lang umimik. Basta ang sinabi niya sa nanay niya, may ginawa siyang mahalagang bagay. Ano man yon, mas mainam na siya na lang ang nakakaalam. Mariin din niyang inilahad na hindi na nila kailangang mangialam, lalo na yung mga taong nasa labas ng kanilang pamilya. Alam ni Alver na kapag sinabi niya ito, magmumukha siyang walang utang na loob sa mga taong nagpatuloy sa kanila.
Pero kinakailangan niya itong gawin upang masigurong hindi sila nito tatraidorin. At sa paglalim pa ng gabi, dito na nga nagsimula ang pag-atake ng kanyang kapatid. Maliban sa kanya, wala nang ibang taong nakarinig sa mga nangyaring kaguluhan sa loob ng mga tahanan ng biktima. Ngunit habang nakaupo siya sa isang sulok ng silid, kitang-kita niya sa kanyang isipan kung papaano ito daragin, undayan ng saksak ng kanyang kakambal. Paulit-ulit din itong sinunggaba ng mga tumatakbo habang walang awang nilalapa ang taong nakagawa sa kanila ng matinding kasalanan. Maliban sa biktima na pakay nito, wala na yon ibang pinaslang. Subalit sa kasamaang palad, kailangan itong sakta ng mga nakakita upang magkaroon ito rito ng takot. Bagay na naunawaan naman niya noong mismong gabi. Matapos naman itong mapaslang ang pumatay sa tatay niya, tumawid ito sa kabila ng kalsada para lusubin ang mga taong sumunog sa bahay nila. Bagaman nagtamo ito ng malulubhang pinsala, hindi ito nagpatinag hanggang sa mawasak na nito ang pangunahing depensa ng mga kalaban niya. At nang maisakatuparan na ito ng kanyang kakambal, hindi na ito nagdalawang isip na paslangin ng magkakapatid na sumunog sa kanilang tahanan. Bago rin niya yun nilisan, hinalungkat niya ang mga laman loob nito para makuha ang mismong puso. Matapos nun, bigla itong sumuot sa maliliit na butas habang mabilis na tinatahak ang daan patungo sa bahay ng taong pumatay sa puno ng akasya. Hindi nila napag-usapan ang tungkol dito, pero minarapat niya na hayaan na lamang ito. Nang may sakatuparan na yon ng kanyang kakambal, muli itong bumalik sa natupok nilang tahanan upang sa kanya'y maghintay. Pagsilay naman niyang naroon na ito, dali-dali naman siyang pumuslit sa bahay kung saan sila nakatuloy. At sa pagharap nilang dalawa, inabisuhan siya nito na mas mainam na umalis na sila sa baryo. Hindi naligtas sa kanila ang lugar, kaya kinakailangan na nilang maghanap ng panibagong mapagtitirahan. Pagkarinig naman ni Alver sa sinabi nito, bago tumungtong ang bukang liwayway, magkakasama nilang nilisan ng kanyang ina ang baryo. Dahil dito, nang malaman ng mga taga-roon ang nangyaring insidente, napakalayo na nilang dalawa. At sa awa ng Diyos, hindi na sila nasundan ng mga pamilya ng biktima. Magmula noong umalis sila sa lugar ng Kabintan, kahit papaano naging tahimik na rin ang kanilang mga buhay. Bagaman marami sila roong nakaaway, lahat yon pinatahimik niya sa pamamagitan ng kinakatakutang kakambal ni Alver.